Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, PM Sabin Malila, 33 minutos kasumpalan na alas 8. Palop kanta by Tini at Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal sa Raya Sumaktor yung amigo balot at sa iyong programa RJ Jimenez at your service always dan sa partner ko. Saya Oscar Edna Binmaloy, Oscar President at Luyag na Pangasinan, partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. Good morning at saray amin na listeners. Saray undadengal at saray nadluman na basa na da Pangasinan. Tayo lalo dyan Binmalay at sa programa tan PM dyan Binmalay masantos tan mahabig yakabosan at skiramin. So, kumusta tada Binmalay natan na partner? Antam dyan Binmalay, medyo maungmat, alam masyado adalam sa Binmalay. Kantam na labay may emphasis dyan. At saya agawa dyan sa Binmalay at alam masyado na adalap. Tantayo, may impalinis ng mayor. Through sa will, yalinisan to so ilog tayo, lapot sara tayo. Pispina, akatulong na balbalag at saya ay pakaibdan tayo na aray flooding at saray aray papasin niya Binmalay. Sa kini, anta may nararasan tayo, siyempre, sa uran, season 2 mamor na talaga, habagat, nalaloklat, nalalapot tagay, katutan, so amay ating tipo ng saray sular-sular. Magbalat, nunisig at panagdali na darom na nangunatan. Sa kaya piyarabat, piyaran or sabat, kaya saya timunda so uran at asak bayatan pula ay mabubaso danong mo Binmalay tapos sa tayo maples siya ilog so dali na ilog at saray so danong mo saray ilog kato si kwami ay gaginaw ng meray pangkalahatan niya kamungan na intiron tutuo Binmalay nilutos bang kamungan
Mabalan, warata rumutay, siyempre, no, nananang datas pangamanda kumon, usaran damo kumon, so may pakisama at bali tayo, yan, wala rin pispenda rin, karon dalaw sa makasarili, nag-ingan, nutong dasun balay. Noon. Si Mayor, si Papi Baturay, nananang damo, at si Gagong upang kamunganda. Kasi pulis siya marakot, Gagong ng Mayor natin, anong nangumat, tawad niya karuman, susay pulis siya tatawagan itong tampol sa barangay captain tayo. At monitoring niya sa nagagawa ya dilap-dilap. Ya ipapangulo ng mayor na sa ABC President tayo, tinawag so amin na kapitan niya makukulimot ina kapitan. On. Yamin din at mumonitor na nanay sa sarang barangay da, talabay na dinipura tampol sa din mayor, noon to nagagawa at saray barangay da katon. Shout out at saray barangay captain tayo, ta gagawin di ka nagpaganda, ta si mayor, everyday doon nangyari monitoring, anong nang mukaruman, tinawag doon tampol sa meeting, namin na kapitan, ta pamareport lara, talagang napigan, deklarada, ya, under calamity, subaling na binmalay, at automatic yung tampol sa report, data na siya karuman, anong nang may sulat ng mayor mo, at sa DPWH, ya parang nang tayo abot-abot ang dalan. Noon. Kararatan sumakadisgrasya. On. Kato si Mayor kanto natan pulis dapat natan umpaway so sare DPWH yalwan umpaway labas iran umong sa panahon aya sa panahon ya kapapaway ang tada no ang turay problema balbalag tano ang turay kailangan niya ayusin tayo tanan ng das epekto nadalap ni sa kulay contour line na dapat aralam no ang turay pas na dapat apigirin da tanan ng saya pulis siya nagagawan flooding Noon. sama ino ang putang sa agaw kapinanang da agdan tayo sa paso sa problema kato na request ng mayor, ta request na suto tayo, katayo raya, natan la panahon, yung paway, DPW sa nangnangang dalaramay, talagang anti-kustuya, sa flooding, nangnang data, wadya niya sa daruman nangnang. Alam sa may no agaw la, ada nangnang, kulay dalap, ano nung darabot-abot ka ba, ang natabalat, kung tumay singgag na, para, at silig na ayay, so, parado na sa rayay, dala-dalap. Katuya, so, kamuha ng mayor, ano nang kuisulat to, ya, papalang ng tura tayo, abot-abot, ya, repair, tanang ng may mayor, si sangka ng tunay na, ang tura may preventive, ya, dapat gaul ang tampol pan, agla, ulalara, ya, partner, Ajay. Noon, taaratan niya min na kanunutan in the name of public service, panangaro da sa rayong balay, tagto gabay. Ya wala so nadisyang, nadisgrasya, o dino amay kwantalaya na wala na duknal na laman talapud si kato si mayor amintan si kasuon piano na iter sudugan serbisyo da saray kabaluyan launyara na panaon na sagsagang partner kalamidad Nananang tayo may inisitibo na sa yun inisitibo na kaya mayor siya nananang tura may preventive unang tula talagang naman no paano tayo panagdepensa at saray kalugaran to ng mutanay pati saray ayudat ano ang turay problema susulatan to yung sekretaris susulatan to ang tura may ayun si gobyerno yang gano'n si katuwag basta nang to yung medyo aliwa katusong kontra ang tamla sinutan to bayan muna bago sarili balay bago saray kayo sinutan to pangkamungan na bali katon kakarumimat saray arong mga opisyalis na bali tayo yung tulong nila alam sa amin usar ang dalabat at pagkapolitika da kaya hanggang siya Oscar Pimabalyan da yung ito yung sinagnata na masyari pandidepensa talapod ay impos na ang da kibabalyan sa Oscar ang galing patrata siya ang pinibabaga kaya okay lang matipad na bang balat sa impay impos na sa bulbalag ka problema talapod ano wala matabing mali sa problema ng senior nag-iyon are-arom niya pasen kaya balay anong nang damay Facebook tatapudan dapat ununahin ko raw ang bayan ko. Kasi kung ko, ang apuya sontag saya, nag-iyan, si Karikim Maraw, alaman siya. Sila kaya baka kumulabat ko mo, tinupudas ka tayo, ang pangkamungan ni Facebook daw, dinandit, tanong, impim Facebook mo ya, sila ba ito bagaya, siya pan sarili, nung tutulong ka. Minsan, antan, nanangandamot sa negative to. Nanang mararong yung opisyalis na Oscar, nagbaray, tataputan na siya. Aray sinurarong babalik na binmalay, tatutulan dari presidente. Nakaya si Karin Naiddan. So, epekto tayo babalik politically.
At Ang api purpose to, ang api ni Bagate, ang api purpose to mo, si purpose mo na ba may konsyal, un tulong. Magbalat siya ng maliwa si pakanin nga tutualiwa. At At sa irap, partner, Antam- dapat kumon, On. lang kumon ano piyabal na bilang, talabi di tulong. Sindalan da siya, kung explain ka mo sa tutuya, non turing negative dan positive ya pawi ang tuya, partner. natay tutong-tungon mo ay. Partner, magano, atay tutong-tungon mo ay, tapi ano, natumbok, natunton, natalusan, nasaray, undurengel, iran uskahed, dintiron luyag na Pangasinan, awa ta si kalanti uska president, da say luyag, anto wala man so nala, tulong, para da saray presidente anto na senior citizen nandurang barangay at sa opisina ng gobernador Ramon Monmonggico ay say umpapawayod sa may post sa Facebook at abitla so Oskahed kanya no Oskahed si Kaman partner at may intention lang ti may gagala marakop mo na makatulong pero atay lilinawin mo aliwan si kaso aki coordinate. Di ba? Malinaw, partner? Malinaw. Say, katapar na si Babalabat, aktibo babalaw. Yes, oo. Intention to. Mang Babalabat kumon, si Kikirulabat inkuno kumon, ta siyempre. Yes. Wala mo ni Mayor tayo, wala mo ni Oscar tayo, bilbilang Mayor, wala yakiro ko manatulong ay, naiter tayo sa ay labas na kaya, katulong, sa mulang mata, itir tayo sa Presidente, na antoy mga gawan, na paano na iwasan tayo sa sari issues. Natry ko sa marakap, sa intensyon to, marakap, mangbalit, sa antam lang, mayroon pong talus iray, senior citizen tayo, partner, RJ, lalo sa ay panahon niya, ayude, kailangan taman ni irap-ira. Noon. Ito na, partner, RJ, ay katuyay, kami ng mayor, dahil siya, dapat kumon, na walay, kami, kooperasyon na sakit sa gay. Balang sakit tayo may tumay butang na sakit tilabat so may balang respeto. Yun. Nakano ba na sa intensyon nga pipro balawang ko, partner? Noon, koordinasyon. Kung ko ba, siyempre, sinatatamaan sa Oskahed na binmalay, lalo lahat siyempre Manila Pila Senior, siya tatapon na bakit inuna ko ang mga presidente, sikang kumat, hindi po nanggaling sa akin yan. Maganda pong initiative ng ating konsyal. Kaya lang po, siyempre yung dating sa inyo, mali lang, pasensya na po at gagawin ko lahat ng aking mga kaya. Kung pwede ko rin kausapin ng ating gobernador, kung pwede siya magbigay sa ating mga senior citizen. Saya balitak, partner, walalay sulat mo si governor regarding to that issue, partner. On, partner, kasi siyempre, sa Arar Matuto, siyempre si si Kwanda, parang may pinipili. Yun ang iniiwasan. Pero walang masama doon dahil siyempre nag-inisyatibo yung tao. Kaya lang mali lang ang dating sa ating mga senior citizen. At napus pa yan sa Facebook, lalo. Gusto ko nga ipaliwanag, baka mamaya iba yung pagkaintindi ni Konsyal. Sabi ko, walang masamang intensyon, kundi ang pagkadating sa mga tao, medyo mali ang kanila. Oo. Kasi, So, speaking, nabanggit mo na rin lang yung kapakanan ng mga senior citizen. Di ba, napuspon ata yung pagbibigay mo ng mga birthday gift sa mga bibigyan mo, partner, dyan sa Binmalay? Partner, ito aking ipangasinan ko na partner sa Aromasir Citizen Binmalay. Ang ganang tulay gusto, yan na ito laratan sa birthday gift yo, na sa ating sokpin natin na ma-additional ko nandun 14, naka-schedule natin at magbalag lang pasensya, lapod wala yung memo, yan na lapod Malacanang, na memorandum circular number 128, kaya suspendido so government work, tansay, eskwela na ato na pasyakila at akimapagat, na buwas. At bilbilang at marakap na sa panahon, ituloy tayo sa schedule na sasaraya so paitan tayo birthday gift, tan ituloy mo na siguro may schedule. Oo, apultot. Tawalay memorandum magtoli natan na may manlapuod kini di tanod region ya iter ya ayuda ramag niya kawa, di ba, partner? Pero aron ko may tungtungan yung partner natan man may jada region pero unong da sa ikwan mo at walay memo nalapod Malacanang so nabuwas siguro, partner. Ang gato na nani mantik sakit sa GCB sa mga presidente ang panantura may ituloy may pasa niya pa termina birthday gift at may sokpen at
nantandan tampol before kinapa na iba ka na nagsara ay kakaibaraya senior citizen. Tanang karuman, di ba partner, wala ra may ka-schedule ngaram para sa tay distribution mo na birthday gift at sinuspindilan tinan mayor, hapdilabat, so loob karuman, kanyan hangga pinagawan, kwa mo, talapod, siyempre, empleyado tayo, timot ira na paskar, kwa mo, di ba? Partner, ta siyempre, batangkuran, wala kawara, kato na, siyempre, sa laray, si babagat sa laray sinyo tayo, talo santimot, empleyado tilarom, ta siyempre, alaman sa kailabat, so, mangkailangan, tan sigara mo kailangan na rin pamilya, dalapod, aloob-looban mo, so kabunganda. At least, yung binmaliyay, lapod si gagunin mayor, ipaparin doon sample, a good leadership, aray, shoutout sa empleyado tayo, regular man o job order, ari barang officer sa yuta, may gagawin ng mayor at natututularas na kabinmalay, at panag-asikaso, at samay mission, tan vision, bayan muna bago sarili ang unahin. Anong nang muray barangay Captain Karuman, watang kamot, miniting na mira tampol, na kay Batuso, ABC President tayo, si Sir Butch Merera, labay dan tampulan ng taan. Susaray nagagawad barangay da, labay da monitor, tapiano, antarang tampol ng tinaytira tulong na sa munisipyo Tayutan, Nobel bilang, may paulitan ko i-declare ng tampol, so tatawagan tayo under calamity, at nagawan tampol so panag-itir na ayudan sa aray arumya, aray kailangan daray umbali tayo. Katuanang nang mo, so madakip natan, koordinasyon, watamat, ang nalingwanan so saya kaya konsyal tayo, si Dr. Carrera, na-interview ka naman, yung ganuntan niya medyo walay dato, senior lat, wartan ni so, mission to gagawin to, yan ay wartan ng munisipyo. Tan, sa Vice Mayor Timot, nananang mo, nainay mo tami koordinasyon kining Mayor, nang tinitulong na sangko niyang bayan, at bayan na Binmalay, Papangulo, na Vice Mayor, Edgar Itaktak ng Maminta. Tatong nananang munatan, so dakip na Binmalay, ulitong lamad, magbakles, sudaloy na pag-ukat na aray dala-dala, magples sudaloy na agos sa ilog, na po sa may inisitibo, yung ginawa ng Mayor Pet Merera, impulkal iray pespen, tapiano, sendaloy na ilog at maples. Antam, na-observa mi sa aray danong maulala niya binmali natan, sa aray aramay sobra, iagla makakinad dagupan, dahil sa dyan linggayan. Tato wala na mapasin niya, lulaing areas medyo nadidalap, mangbalat, ay may punto habagat la, palakoy mamauran, naditipon la, suwartan, katumbalat, at least, may salamat na Diyos, medyo sa labi, ang apiuran sa medyo unagaw, kaya ko muna, untong dalapiano, pawilit normal, usaray, totoo yan sa panagintayotan. Ang ganon yan balat, saya, pisalamatan tayo, na alerto tayo, at saray, kabungan tayo, tagtentan, o tanira, antayo, agyo ni baga, wala rin ulag-ulag, o sa kabungan nyo, bigi-bigis, arate gagato nyo, dalumay, aramay ito ng tambal, dapat tumarin nyo, ta siyempre, ang mga tanalok-laktan sudutak, sirit na utot, tayaso, at pero kami nila, siyempre, ang tayo bakterya, lapot saya, is magagawa katon. Alerto tini, stay safe palagi, lalo saray, kay Bak, senior citizen, Jagbay na Binmalay, tanintiron Pangasinan, partner RJ. Okay, pawilan ta ka partner at iplita may interview da si Mayor Pitt regarding da sa may pulong-pulong da karuman, yung pantutuyaw. Tano kasi at napaglan ideklara so Binmalay, ipasilong da state of calamity partner. Okay, partner. Sige, partner. Okay, so wadjaya impituyaw tayo da si Mayor Pitt Merera regarding da satan ay tungtungan na saray kabyangan na barangay officials headed by Liga President Butch Merera ditan da say Baloy na Binmalay. Okay, go ahead Engineer Nixon. Nangyari ho sa mga barangay official dito sa bayan po ninyo at alamin na rin po namin ang napag-usapan at kung i-declara na rin ba na sa state of calamity ang bayan po? Sa mga ganun proseso, marami tayong i-consider, no? Hindi lang yung sa baha na nakikita natin. Ano ang ginagawa, ano ang damage ng baha?
ano ang mga hazard, ano ang mga naging batayan natin. Unang-una, tingnan natin ang agrikultura, kung ano mga damage. Pangalawa, yung mga kagaya ng pispan, yung mga palayan, no. And at the same time, kung ilang tao na mismo na walang nanantrabaho, na wala nang hanap buhay sa dahilan sa ganitong sistema na nangyayari araw-araw na dumarating. At ano rin ang naging sa mga eskwelahan. Yun ang ating mga kinoconsider. Kaya nga, ginagawa namin para at least magiging maayos lahat para may deklara natin. Kasi dalawang klase ang pagdedeklarasyon state of calamity at saka state of imminent danger. Ibig sabihin yan, under this Republican 12287, yun yung imminent danger na may parating ba na super typhoon, doon tayo magkukonsidera. Dito naman sa mismong state of calamity, yun yung mismong nangyayari sa panahon na ito. Yun lang. At saka, sa ngayon, pinagsasabit na natin agaran na, kasi nung mga nakaraan, pinagsasabit natin sila, pero mas malala ngayon, kaya sinasabi ko, reconsider natin yan, bigyan natin ng mahalaga, mag-uli sila ng kanilang, yung mismong mga sira sa kanilang mga barangay. So kasama ng mayor sa parang pinaplanan ninyo na makapag-declare po ng Yes, yun ang pinaghahandaan natin yun. At kailangan meron tayong mga ebidensya na hawak-hawak para at least hindi tayo basta-basta na lang maka-question. Siyempre, lalo-lalo na alam natin ay ano ang mga batayan natin sa mga pagdedeklara ng state of calamity. Kaya nga, Mayor, dineklara niyo hapdi lang ang trabaho. Bakit po, Mayor? Yes, sa mga low-lying areas, at the same time, sa patuloy-tuloy at lumalaki ang rainfall millimeter. Ngayon ay nakikita natin is 100 to 150, and ngayon ay 150 to 200 by next day. So, inayaan na natin makapag-ayos din ang ating mga empleyado rito sa bayan ng Binmali. Okay, alam natin, Mayor, nobody knows what will be the next. Itong lagay po natin ng parang mag-declare ng state of calamity, paano ito makakatulong para sa pag-declare? Well, yun na nga yun. Kaya nga nagkaroon tayo ng pulong-pulong kanina para at least submit natin ng kanilang mga with all the pictures, and at the same time kung ano mga apektado, kung ano talaga nakikita nila sa mga kabahay-bahayan na ano nang mga damage sa kanilang mga properties. So we could start of yung pag-aaralan kung ano talaga na amount, kandidat na lahat ay nandyan na. O pag lumampas na doon sa porsyento ng that's the form of starting the yung state of calamity na dideklara na. Yes, pero hindi naman basta-basta na magkakaroon ng state of calamity kung number one na barangay may baha, nagdeklara siya dahil mayroon ng totally damage. Dito pang number 2, ganun, hindi pa pwede. So, ibig sabihin, within the five barangays na, pwede na i-start yun. Okay, si Mayor Pet Mirera, saya impituyo tayo karuman, saya sikato nilira, saya so nayari na pangideklara na state of calamity. So nang pulong-pulong ira, piyanda sa tanat pantungtungan na susaray assessment, saray damages itanad sa balay na Binmalay partner. Partner, katuwa si Mabalanti, si Mayor tayo, tan sa ABC tayo, watan sa kooperasyon na bawat sakit na sakay, Mayor Merera, tan si Councilor Bots Merera, yung tinawag at tampol sa saray kakapitan tayo, yari makukulit kapitan tayo, sekarang mo mamumonitor at saray barangay da. Kato ni shout out, taray barangay captain na saray opisyalis sa barangay ng Tirong Binmalay, tan si ABC President, si Sir Bots Merera, tan si Mayor Takaroman at koordinasyon na tampol, na paano na-anticipate na tampol ang turami kailangan na bawat barangay, nagamot pare-pareho partner. Oo, yes. So dakap ya gagawan, talapod say dakap ya ulupan, talapod ang damay political, may will to na sa political lapod. May panlabay ito yung naserbihan iray unbalay talar unbaryo. Yes. Tana anang nang kumat karuman wala ra may timawag mutla na say tulong di tanad malindong aktualya patira na pamilya tampol inaksyonan ng mayor nang paala na sa may tent di man evacuation center di tanad malindong tanwa ba mo si
Councilor Boots, Liga President, at tampulan tumut yung pasikaso at ay kabarangay to di na da balay na Malindong. Kanyan dimang ko anang nang no panon ka alerto. Rayan opisyalis tayo balay da sa may pangiterya tulong itampul da sa ray mangkakaukulan ni Rana kabaluyan di tanda partner. Ang tam partner, Angie, si Dakip Tuya, hanggang si Unyaya, nga po sa loob mi, manunang kami ng mayor ng mga alas 9, kasumpa ng programa, di munisipyo, siyempre nangandalang tura may kailangan niya nagawa at bahay na binimaloy. Makungo nito, saya, mayor tayo, habang malapod dagupan, ulibon Hello. kasumpa ito libre sa mga barangay, tanungan niya sa sutasyon, na saray unbali tayo. At so, gagawin na mayor tayo, 7:24 so oras so at munisipyo ang gano nga piloob o lulob tayo partner RD na sa kay baga munisipyo shout out kina na si Chit and si Rosela talapod na si Chad talapod natang wamang kami naman ya kay banin mayor yun ang turi kailangan at walang tampol so nagawaan na say mayor tayo katon ay may babat tayo katon saray kakarong kumat lalo lang saray DPWH partner RJ. Yung patarunatan, yung umpaway ira, tanang nangandano ang tuikos na flooding. No, ang tuikos, akin abot-abot iredalan, ang tadano ang danday pareho dinadda. Tan, didanda na nangang tadpulis ni. Yaralam ira so ilog, aralam nira so adalada ayaraya suasular, nanang dami. May problema. Oo, may paksot lamang. Si partner ko magano partner, paksot ka. Okay. Partner. Araya pa na di, tuloy ko pa na di. Araya sa panahon niya nang tayo. At tayo si Mabanan Mayor, sama niya, dapat na may panahon na bagyo o panahon na may dilap nilangandan tampol na parang tadano ina sukulang na araya kakulangan plano na ibisa ni Raya. Kasi ginawa ng Mayor, ang ginawa ito binmalay, imatagay sukin tayo. So yes, may earnings. Anong nang to, income na 53 million. At si kwanto ka ng pagan niya, natagay at antak, wala kailangan naman babayar nila. Yan babayar. Katon, ararin aminat, imunurin na kinin mayor, anong nang damay, will to, yaman servit balay, matagay, susara yan, income tayo na mala 13 million. Katon, wala rin proyekto natan, yung mararakap at arong iran barangay. Siya bilbilang, alam si Paydayaw, nanang mura barangay sa Isidusor, nanang mura namin wala laso, drains na, agdara na didilap. Malbalag ya pakatulong at saray unbalay. Dan aray silaw-silaw, hanggang uran maliliwawa sa dalanda. Araraya man sa bunga, na sara may impakan istrikto, impakan ng mayor, lapod sa ginawa to. At liwawan primero at bayan na binmalay, penanang nang mura may kabilungutan. Yan ang nang problema na resolva mira partner RJ. Okay. Okay, so thank you partner. Ang pulay oras na so nabos lamot partner. On partner RJ kato salamat na palbalag sa listeners tayo. Nabos dahil kilamot sa tatariwang balita diyan saya so programa min PM mo binmalay ng partner RJ. Salamat. Dan masantos siya ka salamat at siya namin. Okay, Jad Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, kalupakan taba yung mga amigo yung RJ Jimenez at your service always Dasayan PEM. Programa tayo na PEM, paninilbiyang agresibot matapat. Sa bayan ng Binmaloy, bayan muna bago sarili. Talaran na lang, sublaya programa na SBM, Saray Balitan Matwa, na nakapaborito GCB, Joseph Kanilang Bakani, Jalamat, DWGE, 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan